Ready, run. Muli, ang unang kalawang para sa high school category, ang San Isidro National High School Blue Knights.
1, 2, 3, and...
Stop. One, two, three, and...
At yan po ang ating kaloob bilang tatlo mula po sa Santiago Integrated National High School. Ang kanila pong official time ay 10 minutes and 24 seconds.
At ang iyan, ang ating unang kalahok sa open category, ang Wilson Marching Percussions.
At ang ating ikalawang kalahok para sa open category, ang Mao Percussion.
At iyan ang ating huling kalahok sa ating open category.